Team Sam Love ko! Today, i-unbox po natin ang toy ni Gab, L.O.L Bubbly Surprise. Ito na. Buksan po natin. Tapos ito po siya. Ayan po siya. Buksan po natin. Mamaya po, lalagyan natin na siya ng tubo. Ayan po. So, ito po siya. So, ayan po siya. May ganito po siya. May light po siya. Tapos may big heart po. And nakahapon po, natanggal na po na yung mga plastic. Pero hindi pa po namin nakikita pa ay nasa loob. So, ito po. So, ito po na po yung unang ball. Ito po natin kanina. So, ito po siya. Ito naman po, mermaid costume po. Ito naman po next. Ay, ang yung sand po ata ito. Ayun po. So, nasa loob. Meron po siya nasa loob. So, ito po yung another so, ito din po, sand. Shoes po siya. And may nakalawit po siya. And color blue po yung sand. Ito po siya. So, ito po yung isa pang so, ano po yung nasa shoes po? Shoes po. So, ito na din pa. So, so, meron pong sailor hat. Sailor shoes po. And ito po yung sand. So, ito na po. Stop po. Sino po kaya po? Dalawa po. Wow! Ang busog po. Ito po yung sailor na skirt mag-bundal. Ito po yung mga nakasama. Ay, meron pa po pala. So, ito po yung palda. So, pwede po siya maging dress. Pwede po siya maging dress. Like that. Tapos po, shirt po siya. So, yun po yung mga nakuha namin. So, ngayon po, ito po ang i-unbox namin. Ang heart. Ang pinakamagandang heart. Sabang mo daw. So, aalisin mo na po natin. Tapos po, lalagyan muna po natin siya ng tubig. So, aalisin po natin. Lalagay po ako ng tubig. Lagyan po maaraw kasi po. Summer po kasi ngayon. So, kaya po natin malamig na water. So guys, ayun na po siya. Look what Paxton's doing! Ang cover, and ilalagay na po natin. So, 1, 2, ito muna po yung baba ko. Oh! So, ito na po. Bitaw na. Wow! Upo. So, yun po siya. So, hihintayin lang po natin siyang mawala. And then, meron na pong nalalagay. Meron na po siyang magiging down. Because it's charging. May blind bag po siya. Kami ko na po. And balik siya ng So, yan po. Nawawala na po siya. So, ayun po yung parang red. Kasi nandun po yung pinaka-down. Opo. Nandun po siya. Mayroon po siyang blind bag. So, bat bomb po to. Kaya po may maingay. Ayan po yan. Sa loob po yun. Bat bomb. Pag po inano niya po, puputok na po siya. Gusto po natin. Ito po yun, naaalis na po. Naaalis na po siya. Gusto pa po natin siya. Oh my gosh! So, ayun na po. Nandun po yung pinaka-doll. Nandun po. Saka sana po meron pa pong ibang nasa loob. So, i-ano po natin siya para mabilis po ang pag-buksan. So,
So, ayun po, naaalis. So, ito na po, naaalis na po siya. Nabe-break po siya. Opo, nabe-break siya. Nabe-break na po namin at masyado matagal pa po ang pag-ano. Break na po natin siya. Wait. Sigas po na siya. Nagyan po tsura. So, ayun po yung mga bat bomb. Ayun po pink. Diyan po siya nakakalat. Ito po mas malaki. Ito po. Okay. So, ito po, naalis na po natin. Hugasin na lang po. Basa po natin. Ayan po. So, gusto po. Ito po, ang mga naging... Ito po yung nasa loob niya. Ito po yung mga natirang bat bomb. So, itatapon na po natin siya. Later po. So, ito na po. After po, mag-babay na. Okay. So, guys, ano na po natin? Bubuksan na po natin. Bubuksan na po natin ito. And alis mo na po. So, ito na guys. Ito po yung nandun sa loob po ng bat bomb. So, bubuksan na po natin siya. So, si Gab naman po yung may-ari nun, kaya siya na po magbukas. Para po siyang heart. So, ayun na po. Ito po yung nasa loob niyo guys. Yung blind bag. Ito po yung isang malaki and dalawa po. So, ako po mag-open itong malaki. Ito po yung buksan na po. Okay, ito muna po maliit. Okay. Oh! So, ito po yung nasa loob niya. Saan niyo po open? Padulis po. Hirap. Yan. Okay na po. Ilagat na po. So, tingnan po guys kami ito. So, bubuksan ko na po itong malaki. Ako po magbubukas. Okay, siya na po magbubukas yan. Kasi hindi ko po talaga kaya. Ang hirap niya. Ayun po. Kaya po magbubukas sa iyo. So, yun po. Siguro yun po yung alaga. So, ayan po yung alaga natin. So, bubuksan na po yung pinakamalaki. So, yun na po yung pinaka-doll ng cute po niya. At sila po siya. So, yun po. So, andito po tayo. Meron po tayong dalawang tubig. Ito po yung hot and ito po yung cold. So, guys, ito na po. Ilalagay po natin siya sa isang malamig na tubig. At magkakaroon po siya na parang damit. At yun po, try na po natin. Ito po ang dalawang ilalagay. So, try natin. Wow! Wow! So, ayun po, guys. Nagkaroon po siya ng damit. Ayun po. Sa cold water po. And ito po yung isa. Wow, ang ganda po. So, itatay na po naman natin sa mainit. Oh, natanggal po yung parang yung damit. So, ilagay na po natin siya sa pita. So, ayun po. Nagkaroon po siya ng damit. So, ito po. So, ngayon, itatry na po naman natin damitan sila gamit po ang mga nakuha natin sa mga egg balls po. So, ito po lang yun. So, first po natin, ito naman natin itong swimsuit. Nawala na po siya. Oh! Tumapon po, guys. So, nawawala po siya pag po tumatagal. Okay, ito po. Hindi ko po alam ba ito isan. Siya po mag-aat. So, try po natin.
pala to. So, ito po yung pinaka-swimsuit. Ito po, yun lang po sa mga pang-dress. So, ito po yung swimsuit. Ang hirap po ito. So, yun po guys. Hindi ko po makabit yung isa po niyang kamay. Try na lang po natin. Okay. So, ako na po magsusuot. Go. Ayan po siya. Ariel costume po siya. Mermaid. Ayan po likod niya. I'll give to ate for another costume. So, papalitan na lang po namin siya ng another costume. So, guys po, yung pang sailor. So, meron po siyang shoes, skirt, saka yung pinaka-dress po niya. Saka, ito po yung cute na headband niya. So, yun po ang mga naging mga toy ni Gab. So, yun po. Don't forget to click the subscribe, like, and share. Comment down below kung meron din po kayo ganito. And thank you for watching our video.